King of Gods by Fast Food Restaurant, Kabanata 1510 Pagpatay sa Third Heaven Sunod-sunod na miyembro ang hindi maipaliwanag na pinapatay. Ang Godlord Dreamcaller at Yu Ping ay nasa isang estado ng matinding pagkabalisa, at bigla silang bumaril sa pagtugis kay Zhao Fang. Alam nila na ito ay tiyak na isa pa sa mga kakayahan ng Ninth God ay. Kung hindi, hindi ito magiging napaka-absurd at hindi maintindihan. Saan man pumunta si Jiao Fang, ang mga miyembro ng Sacred Land at Heaven's Legacy Race ay mamamatay, ngunit ang mga miyembro ng Light Race Divine Kingdom ay nanatiling ligtas at hindi nasaktan. Swish! Swish! Mabilis na naabutan ni Godlord Dreamcaller at Yu Liu Ping si Jiao Fang. Inilagay ni Jiao Fang ang karamihan sa kanyang pagtuon sa Dream Dimension, na may kaunting kakayahan na natitira sa kanyang aktwal na katawan. Ito ang dahilan kung bakit nakahabol si na Godlord Dreamcaller at Yuliu Ping. Ito ay isang magandang pagkakataon. Hindi ko alam kung anong ay bloodline technique ang ginamit ng batang ito, pero ang kanyang katawan ay napakahina. Ang mga mata ni Yuliu Ping ay sumabog na may matalim na liwanag. Ang isang katulad na pamamaraan sa ginagamit ni Zhao Fang ay ang space transference eye kapag ang isa ay gumagamit ng space transference ay, ang soul intent ng isang tao ay halos aalis sa kanyang katawan. Sa panahong tulad nito, ang pag-atake sa orihinal na katawan ay magkakaroon ng pinakamahusay na epekto. Ang mga depensa ng orihinal na katawan ni Zhao Fang ay napakababa ngayon at halos hindi na niya kayang lumaban. Mamatay. Umungal si Yu Liu Ping, ang kanyang mukha ay malamig at madilim, ay inindayog ang kanyang ang fragment, na nagpakawala ng nakakasilaw na gintong alon ng liwanag. Sa sandaling ito, isang divine light ang kumikinang sa mga mata ni Jiao Fang. Bagamat inilagay niya ang karamihan sa kanyang isip sa Dream Dimension, naramdaman pa rin niya ang nangyayari sa kanyang katawan at sa labas ng mundo. Tama na! Bulong ni Jiao Fang. Nagawa niyang patayin ang marami sa mga puwersa ng kaaway ngayon lang. Sa pag-alis ng Dream Dimension, ang mga miyembro ng Light Race at sinaunang hayop ay bumalik sa kanilang mga katawan. Ang Intrusive Dream ay isang pag-atake sa lugar. Maaari nitong hilahin ang kaibigan at kalaban sa panaginip. Ang lahat ng mga taong ito ay parang nanaginip. Sa kanilang panaginip, isang miyembro ng Illusion God Sacred Land at Heaven's Legacy Race pagkatapos ng isa pang namatay sa isang malagim na kamatayan. Ngunit nang magising sila, na nila na ang kanilang mga kaaway ay talagang namatay. Swish! Ang nakakasilaw na gintong alo ng liwanag na iyon ay lumapit kay Zhao ng napakabilis ng kidlat. Ilang tao sa malapit ang nasugatan sa pag-atake ng metalo na ito at agad na umatras. Swish! Inactivate ni Zhao ang tatlong fragment ng ancestral artifact sa spacetime robe at naglabas ng hindi totoong silver blade. Sa sandaling ito, ang kanyang space-time robe ay nilagyan ng tatlong fragment ng ancestral artifact, dalawa sa mga ito ay mga fragment ng space ancestral artifact. Dahil dito, mas malakas ang pag ni Zhao Fang kaysa sa karaniwan. Boom! Bang! Ang pilak na talim ay bumangga sa gininto ang alo ng liwanag, at pagkatapos ng ilang sandali ng pagkapatas, ito ay naputol. Ang batang ito, mayroon siyang tatlong fragment ng ancestral artifact. Medyo nagalit si Yu Liu Ping. Kakapasok pa lang niya sa Second Heaven, pero mayroon na siyang tatlong fragment ng Ancestral Artifact. Ito ay halos hindi narinig. Kailangang malaman na kahit ang ilang Third Heaven God Lords ay hindi kinakailangang nagtataglay ng isang fragment ng Ancestral Artifact. Boom! Bang! Ilang beses sumuntok si Yu Liu Ping bago tuluyang nabasag ang atake ni Zhao Fang. Grabe ang sitwasyon. Masyadong makapangyarihan ang batang ito. Tiningnan ng God Godlord Dreamcaller ang sagupaan sa pagitan ni Najao at Yu Liu Ping at pagkatapos ay bumalik sa iba pang laban ang nagaganap. Ngayon lang, pinatay ni Zhao ang halos lahat ng miyembro ng Sacred Land sa ilalim ng Second Heaven. Para naman sa Heaven's Legacy Race, nawalan nito ng tatlong Second Heaven Death God Guards. Ang labanan ay minsan pang naging one-sided affair. Kahit na ang Illusion God Sacred Land ay gumana sa Heaven's Legacy Race, wala pa rin pagkakataon na mailigtas ang sitwasyon. Si God Lord Dreamcaller ay tumingin kay Jao Fang at sa Ninth God ay nang may takot. God Lord Dreamcaller, sa pamamagitan lamang ng pakikipagtulungan sa akin maaari nating talunin si Jao Fang at baligtarin ang laban na ito. Nag-message si Yu Liuping. Sige. Tumango si God Lord Dreamcaller. Medyo umatras din si Yu Liuping. Ngayon lang siya nagsalita tungkol sa pagkatalo kay Zhao Fang, hindi ang pagpatay sa kanya. Nang makita na ang dalawang Third Heaven God Lords ay nagkasundo, si Zhao Fang ay naging libingan. Pagkatapos ng lahat, ito ay dalawang Third Heaven God Lords ng hindi pangkaraniwang kapangyarihan. Ngunit sa sandaling ito, his, biglang, ang mga ulap ay nagsimulang gumuho, at ang kakaibang pagpigil sa space-time ay nagsimulang hamina. Anong nangyayari? Ang natitirang mga kaaway sa larangan ng digmaan ay lumitaw na nalilito. Ang bigla ang pagbitaw ng pagsupil sa kanilang mga katawan ay agad na nagpagan sa kanilang pakiramdam. Malapit nang matapos ang laban. Personal na sasali ang matandang ito ngayon. Isang special passage ang lumitaw sa langit, malakas na tawa ang nagmumula rito. Swish! Isang puting figure ang biglang bumaril, walang iba kundi ang Twilight Valley. Maliban sa sagupaan ng mga pinakamataas na uri ng kapangyarihan, ang panig ng kalaban ay mas marami. Kahit na walang pagsupil ng Divine Kingdom, sila ay matatalo pa rin. Napakaliit na bilang ng mga elite lamang ang natitira. Kapag ang kalaban ay marami, ang Twilight Valley na nag-iisang pinigilan ang lahat sa kanila ay may pinakamataas na epekto. Ngunit ngayon, ang epektong ito ay hindi katumbas ng halaga ng Twilight Valley na personal na pumasok sa larangan ng digmaan. Kailangang tandaan ng isa na ang Twilight Valley ay isang third heaven godlord na may bloodline na light race. Lumubog ang mga mukha ni Yuliu Ping at ng godlord Dreamcaller. Bagamat nawala ang pagsupil sa kanila, napalitan ito ng mas malaking problema. Joe Fang, ipaubaya sa akin ang matandang ito. Tumingin si Twilight Valley kay Yuliu Ping. Kumikinang ang mga mata na may malamig na layuning pumatay. Sige. Humalaklak si Zhao at pagkatapos ay kinasuhan si God Lord Dreamcaller. Umalis. Nagutos agad si God Lord Dreamcaller. Ang sitwasyon ay lumalala sa lahat ng oras. Ang pananatili pa rito ay malamang na magresulta sa lahat ng miyembrong dinala niya ay mapupunas at maging ang sarili niyang buhay ay nasa panganib. Gusto mong umalis. Posible ba iyon? Gumisi si Zhao Fang habang pinapalitan niya ang kanyang Primal Chaos Energy at Tribulation Lightning Energy sa isang Primal Chaos Tribulation Lightning Sword. Swoosh! Swoosh! Hindi mabilang na bolts ng Primal Chaos Tribulation ang enerhiya ng kidlat ay umungol pasulong, tinatakpan ang mga landas ng pagtakas ng Godlord Dreamcaller. Isang limang kulay na laso ang lumitaw sa kamay ni Godlord Dreamcaller. Habang iniindayog niya ito, ang laso ay naging limang nakasisilaw na guhit ng liwanag na nakapalibot sa kanya, na humaharang sa lahat ng bolts ng enerhiya ng Primal Chaos Tribulation Lightning. Hihihi, nasa dulo ka na ng hininga mo. Malamig na tumawa si Zhao Fang. Ang paggamit ng Boundless Nightmare ay kumunsumo ng malaking halaga ng enerhiya, at siya ay nasugatan din ni Yu Liu Ping at ng God Killer Cannon. Bagamat malaya na siya sa pagsupil ng Divine Kingdom ngayon, hindi pa rin nagagamit ng God Lord Dreamcaller ang halos lahat ng kanyang kapangyarihan. Joe Fang, dapat mong iligtas ang mga tao hanggat maaari. Kung pakakawalan mo ako ngayon, maaari ka ring umalis ka agad sa lugar na ito. Wika ng God Lord Dreamcaller sa malambot at walang magawang tono. Kasalukuyan niyang pinapayuhan si Jiao Fang na umalis sa lugar na ito sa lalong madaling panahon. Pagkatapos ng lahat, Ilang oras na ang lumipas mula nang magsimulang salakayin ng Sacred Land ang Light Race Divine Kingdom. Maraming iba pang mga eksperto na naghihintay sa Whispering Zone para sa Ninth God ay ang malamang nanalaman kung ano ang nangyayari at pumunta sila dito sa lalong madaling panahon. Kung gayon, papatayin kita sa lalong madaling panahon at umalis. Nakatutok ang mukha ni Jiao Fang. Pinaalalahanan siya ng God Lord Dreamcaller na kailangan niyang seryosohin ang bagay na ito. Napaawang ang labi ni God Lord Dream Collar nang marinig ito. Ang kanyang payo ay nagawang makamit ang kabaligtaran ng kanyang nais, na hinikayat si Zhao Fang na gamitin ang kanyang buong lakas laban sa kanya. Ham, Zhao Fang, hindi ganoon kadali ang pagpatay sa akin. Kapag nakarating na ang ibang mga eksperto, hindi ako naniniwalang makakalaban mo ang buong Chishing Zone. Ngumuso ang God Lord Dream Caller sa pang-aalipusta. Ang madali man o hindi ay hindi isang bagay na maaari mong pagpasyahan. Ang kaliwang mata ni Jiao Fang ay nagsimulang lumiko, at pagkatapos ay isang maliit na Primal Chaos Divine Sword ang nagpaputok mula rito. Swish! Sa isang kislap ng liwanag, ang Primal Chaos Divine Sword ay tumusok sa katawan ni Godlord Dreamcaller. His! Ang Godlord Dreamcaller sumirit sa sakit, ngunit siya ay nagtiis at patuloy na tumakas ang mga natatanging konstitusyon ng Illusion God Race, ang kanilang husay sa Illusion Dao, at ang kanilang makapangyarihang Soul Intense ay nagbigay sa kanya ng tiyak na paglaban sa Primal Chaos Divine Sword. Primal Chaos Lock Si Zhao Fang ay nagpakawala ng napakaraming Primal Chaos na enerhiya na naging magulong agos ng enerhiya na bomb alot sa God Lord Dream mula sa lahat ng panig. Myriad Transformations ang Godlord Dreamcaller ay nagdikit ng kanyang mga ngipin at nasunog ang kanyang kapangyarihan sa linya ng dugo. Maraming outline ang lumitaw sa kanyang katawan, at pagkatapos ay lumabas ang isang figure, ang hitsura nito ay walang iba kundi ang Godlord Dreamcallers. Sinundan nito ng pangalawa at pangatlong clone. Swoosh! Sumingit ang isang daang magkaparehong kopya ng Godlord Dreamcaller, bawat isa ay may parehong kaluluwang enerhiya at bloodline na kapangyarihan. Sa huli, ang God Lord Dream Color ay nagkalat at tumakas sa isang libong magkakaibang kopya. Anong tanga, bahagyang nagulat si Zhao Fang at pagkatapos ay tumawa siya bilang panunuya. Ang iba ay kaagad na naloko at masilaw sa pagpapakitang ito sa isang sandali, at isang segundo lang ay sapat na para sa God Lord Dream Color na napakahusay sa bilis upang makatakas kasama ang kanyang buhay. Ngunit ang maraming nakalilitong copy ang ito ay walang kabuluhan laban sa mga mata ni Zhao Fang. Ang tunay na God Lord Dreamcaller ay walang pinagtataguan. I-lock. Kinokontrol ni Jiao ang magulong agos ng enerhiya at pinalibutan sila ng God Lord Dreamcaller. Paano naging ganito? Namutla ang magandang mukha ni God Lord Dreamcaller. Wala pang isang segundo ang kailangan ni Jiao para mahanap ang kanyang tunay na katawan. Boom! Bang! Crash! Inilabas ni Godlord Dreamcaller ang kanyang ancestral artifact na fragment, na inilabas ang ice lo nito para subukang pigilan ang pag-atake ni Zhao Fang. Ngunit ang enerhiya ng Primal Chaos ay maaaring kontrahin ang halos anumang iba pang uri ng enerhiya. Ang ice energy na ito ay hindi kayang pigilan ang Primal Chaos energy, at ang ilan dito ay naabsorb pa. Sa huli, ang magulong daloy ng enerhiya ay ganap na nilamon ang God Lord Dreamcaller. Zhao Fang, kung papatayin mo ako, hindi ka pababayaan ng illusion God Sacred Land. Ang kawalan ng pag-asa ay lumitaw sa mukha ng God Lord Dreamcaller. Tumingin siya sa taong nasa harapan niya, at sa puot at kawalan ng magawa, isang nagsusumamong tingin ang lumitaw sa kanyang mukha. I love, si Zhao Fang ay lubos na hindi natinag, determinadong pumatay. Boom! Ang magulong agos ng enerhiya ay mabilis na pumikit sa paligid ng God Lord Dreamcaller. Hindi! Ang God Lord Dreamcaller ay sumigaw sa kawalan ng pag-asa. Unti-unti, nagsimulang tumagas ang isang ipinagbabawal na enerhiya mula sa magulong daloy ng enerhiya. Alam ni Zhao Feng na ang God Lord Dreamcaller ay nagpaplanong magpasabog sa sarili at ibaba ang sarili sa kanya. Intrusive Dream si Zhao Fang ay muling gumamit ng eye bloodline technique ng kanyang Dream God Eye, isang soul pooling power na bumabalot sa katawan ni God Lord Dream Color. Huwag mo nang isipin iyon. Mamamatay ka kasama ko, Zhao Fang. Ang God Lord Dream Caller ay umungal habang siya ay nagpupumiglas, sinusubukang mag-ipon ng enerhiya upang magpasabog sa sarili. Gayunpaman, ang enerhiya ng primal chaos sa paligid niya ay patuloy na nilalamon ang kanyang kapangyarihan habang ang kanyang isip ay patuloy na hinihila ng kaliwang mata ni Zhao Fang. Hindi niya nagawang matagumpay na magpasabog sa sarili sa maikling panahon na magagamit niya. Pagkaraan ng ilang sandali, ang natitirang enerhiya sa kanyang katawan ay hindi sapat upang magdulot ng anumang uri ng banta kay Zhao Fang. Mamatay. Umungon si Zhao Fang, ang enerhiya ng Primal Chaos ay nagiging hindi mabilang na Primal Chaos Divine Swords na lubos na nilipol ang katawan ng God Lord Dreamcaller. God Lord Dreamcaller. Ang matandang babae na may asul na buhok, lalaking nakasuot ng dilaw na damit, at lahat ng iba pang miyembro ng Illusion God Sacred Land na tumatakas ay nakita ang God Lord Dreamcaller na pinatay ni Jiaofang at nanginginig sa takot. Ngunit ilang sandali pa, nagsimula na silang tumakbo para sa kanilang buhay. Ito ay dahil, pagkatapos patayin ang God Lord Dreamcaller, itinaas ni Fang ang kanyang ulo at sumulyap sa kanila. Ang isang sulyap na iyon ay sapat na upang basagin ang kanilang lakas ng loob at magpatayo ng kanilang mga balahibo. King of Gods, kabanata 15:11. Lumilitaw ang Chanwo. Ang pagkamatay ng God Lord Dreamcolor ay isang malaking dagok sa pag-iisip sa natitirang mga miyembro ng Illusion God Sacred Land, at pagkatapos na patayin ang God Lord Dreamcolor, ibinaling ni Zhao ang kanyang mga mata sa kanila, na pinukaw ang walang katulad na pangamba sa kanilang mga puso. Tumakbo. Ang asul na buhok na matandang babae ay isinantabi ang lahat ng iba pa at na-activate ang kanyang bloodline secret art para tumakas patungo sa malaking agwat sa Light Race Divine Kingdom. Binuksan ng Heaven's Legacy Race ang puwang na ito, at ang Twilight Valley ay nakatutok sa labanan kaya wala siyang oras para ayusin ito. Gusto mong umalis. Si Zhao Fang ay malamig na suman goat, at agad na lumipat habang ginagamit ang kanyang space-time law. Napatay na niya ang Godlord Dreamcaller. Masasabing lubusan niyang nabuo ang sama ng loob sa Illusion God Sacred Land. Dahil iyon ang kaso, hindi na niya kailangang maging maawain. Papatayin niya ang bawat miyembro ng Illusion God Sacred Land na magagawa niya, dahil lahat ng mga taong ito ay magiging mga kaaway niya sa hinaharap. Swish! Umaalo ng hangin habang mabilis na nilapitan ni Zhao ang matandang babae. Maaari niyang iwanan ang iba pang miyembro ng Illusion God Sacred Land sa kanyang mga clone at sinaunang hayop, ngunit siya lang ang makakaharap sa matandang babae ng Third Heaven. Nakita ng tumatakas na matandang babae si Zhao Feng na paparating na may hindi kapanipani walang bilis, at tila malapit na siyang maabyutin. Inikat ang kanyang woodlo, nagpaikot-ikot siya sa kanyang jade cane. Kaboom! Lumitaw ang walang hangganang berdeng liwanag sa paligid niya, at maraming makakapal na baging ang bumulaga mula sa liwanag at nagsimulang bumaril sa likod niya. Si Zhao Feng ay nanatiling walang takot sa harap ng lihim na sining ng matandang babae. Paulit-ulit niyang inihampas ang Primal Chaos Tribulation Lightning. Ang napakalaking kapangyarihan nito ay nilipol ang lahat ng mga baging na nasa harapan niya. His. Ngunit ang mga baging na ito ay may masiglang sigla at tila walang katapusang kayang tumubo muli. Nagpatuloy sila sa pagsabog mula sa berdeng ilaw na iyon at inatake si Jiaofang. At nang lilipat na sa kanila si Jiaofang, nagsimulang umikot ang mga baging sa paligid niya. Sa sitwasyong ito, Maaari lamang sirain ni Zhao Fang ang pinagmulan. Primal Chaos Lock. Nagpakawala siya ng dalawang stream ng Primal Chaos Energy mula sa kanyang mga kamay, na nag-charge sa nagniningning na bola ng berdeng ilaw na iyon. Sa isang iglap, ang enerhiya ng Primal Chaos ay nilamon ang liwanag at mahigpit na kumukuha sa paligid nito. Ang pagsugpo sa Primal Chaos Lock at ang paglamon sa enerhiya ng berdeng ilaw ay naging sanhi ng pagkalante ng malalaking baging. Sa di kalayuan, naramdaman ng tumatakas na matandang babae ang kanyang puso nang makitang napakabilis ni Zhao Fang na pinangangasiwaan ang kanyang sikretong sining. Nakita niya sa sarili niyang mga mata kung paano pinatay ni Zhao Fang ang God Lord Dream Color, kaya halos na unawaan niya na ang escape arts ng Illusion God Race ay maaaring walang silbi laban kay Zhao Fang. Kaya, gumamit siya ng isang hakbang upang direktang hadlangan si Zhao Fang. Mabisa ito, Ngunit nagawa pa rin ni Zhou Fang na harapin ito ng mabilis. Earthshaking Nova. Ang kaliwang mata ni Zhou ay nakakuha ng malaking halaga ng Primal Chaos na enerhiya sa isang maitim na bowl ang pila. Swish. Bumaril ang globo sa tumatakas na matandang babae. Naramdaman ng matandang babae ang Eye Bloodline Technique ni Zhou at naghanda siyang umiwas. Boom. Bang. Crash. Ngunit bago pa niya magawa Sumabog ang maitim na bowl ang pila. Kapag nataman na ng Earthshaking Nova ang target nito, si ito, ngunit kailangan lang mag-isip ni Jauphang na gawin itong sumabog ng mas maaga. Ang malalakas na alo ng magulong Divine Power ay kumalat palabas, tumama sa matandang babae. Ang pag-atake ng Divine Power na ito ay hindi sapat para masugatan ang matandang babae, ngunit naapektuhan pa rin ng Space Time Law ang kanyang katawan kasumpa-sumpang space time lo. Ang matandang babae ay galit na nagmura, sa loob-loob ay labis na nag-aalala. Kung hindi dahil sa kanyang space time lo, hindi kailanman magiging ganoon kabila si Zhao Fang, at hindi siya mahahadlangan sa oras na ito at walang alinlangan na nagawang makatakas sa kanya. Sa sandaling ito, isa pang malakas na alo ng divine power ang dumating. Lumingon ang matandang babae at nagpaputok ng ilang berdeng alo ng enerhiya. Boom. Bang. Crash. Ang berdeng alo ng liwanag ay bumangga sa Primal Chaos Tribulation Lightning, ngunit ilang sandali pa, nabasag ang mga ito. Hayaan mong ipadala kita para samahan ang Godlord Dreamcaller. Ang layunin ng pagpatay ni jiao Fang ay pumutok habang siya ay ligaw na hinampas ang Primal Chaos Tribulation Lightning Sword. Sa harap ng malakas na opens iba na ito, pinalibutan ng matandang babae ang sarili sa isang kahoy na harang. Boom! Bang! Ang kahoy na harang ay tumagal lamang ng ilang sandali bago ito pinaghiwa-hiwalay ni Zhao Fang. Dalawang beses na tinamaan ng espada ni Zhao Fang ang matandang babae bago siya tumakas sa malayo, dalawang nakanganga na sugat ang naiwan sa kanyang katawan. Zhao Fang, malapit nang dumating ang God King Nether Cloud. Tapos ka na, ang matandang babae ay nagsuka ng dugo bago marahas na pinandilatan si Zhao Fang. Malino nang hindi sinasabi na ang God King Nethercloud ay ang God King ng Illusion God Sacred Land. Sa totoo lang, nagtataka si Zhao Fang na hindi pa lumilitaw ang God King ng Sacred Land, ngunit hindi pinaniwalaan ni Zhao Fang ang matandang babae. Ang isang kaaway ay hindi basta-basta madadala sa kanilang salita. Marahil ay ginagamit ng matandang babae ang mga salitang ito para abalahin at takutin si Zhao Fang para makatakas siya. Ngunit naging maingat si Zhao Fang kailangan niyang tapusin ang laban na ito sa lalong madaling panahon para makaalis na siya. Dreamification. Lumakas ang pinagmula ng enerhiya sa kanyang kaliwang mata. Ang panaginip na ambon ay lumabas sa kanyang kaliwang mata at sumanib sa mundo. Ang bawat bagay para sa isang tiyak na distansya sa paligid ng Jaufang ay natatakpan ng parang panaginip na mga kulay. Itong pakiramdam. Biglang napagtanto ng matandang babae na ang kanyang lakas at lakas ay mabilis na nababawasan, at nakaramdam siya ng hindi maipaliwanag na pakiramdam ng panganib. Patayin. Tinitigan ni Zhao Fang ang matandang babae at itinoon ang kanyang kapangyarihan sa pag-iisip sa isang ideya. Hindi maganda. Biglang naalala ng matandang babae ang hakbang na ginamit ni Zhao Fang kanina upang hindi maipaliwanag na lipulin ang karamihan ng puwersa ng Illusion God Sacred Land agad niyang inilipat ang kanyang bloodline at low energy para labanan ang hindi maarap na kapangyarihang ito nako ang sunod-sunod na laban at ang paggamit ng boundless nightmare ay nag-iwan sa kanya ng kaunting bloodline energy swish inihagis ni Jiao Fang ang primal chaos tribulation lightning sword sa matandang babae habang pinapanatili ang kanyang dreamification si Jiao Fang ay magkakaroon din ng pagbaba ng lakas ngunit ang matandang babae ay nasa dulo na ng kanyang lubid at mas mahina. Boom! Bang! Ang matandang babae ay nakatikom ang kanyang mga ngipin at nagpadala ng isang bola ng berdeng enerhiya sa pag-atake ni Zhao Fang, ngunit mas maraming Primal Chaos Tribulation Lightning Bolts ang malapit ng bumaril patungo sa kanya. Mas malala pa ang kalagayan ng matandang babae ngayong sinusubukan niyang labanan ang Grimification. Boom! Plush! ginawa ng matandang babae ang lahat ng kanyang makakaya upang labanan, ngunit tumama pa rin sa kanyang katawan ang tatlong talim ng espada. At dahil sa sobrang dami niyang pinagtutuunan ng pansin, nagawa ng grimification na iwaksi ang maliit na bahagi ng kanyang katawan, na lalong nagpulala sa kanyang mga sugat. Mamatay. Inipon ni Zhao ang kanyang primal chaos at tribulation lightning energies at nagpakawala ng napakalaking alo ng enerhiya. Hindi. Ang matandang babae ay tumawag sa alarma, at bigla niyang kinuha ang kanyang Divine Kingdom. Isang madilim na berdeng lagusan ang lumitaw sa hangin, at siya ay tumakas sa loob. Ngunit ang hindi kapanipaniwalang bilis ni Zhao ay nagpapahintulot sa kanya na makapasok bago magsara ang lagusan. Elder. Ang lalaking nakadilaw na damit sa di kalayuan ay sigaw ng alarma. Sa lohikal na pagsasalita, ang isa ay may kalamangan kapag nakikipaglaban sa loob ng sariling Divine Kingdom. Swish. Hindi nagtagal, lumitaw ang isa pang lagusan, isang pilak na nakadamit na figure ang lumabas mula rito. Nang makitang buhay na buhay si Zhou Fang, alam ng mga miyembro ng Illusion God Sacred Land kung ano ang resulta. Si Zhou Fang ang may ganap na kalamangan. Kahit na tumakas ang matandang babae sa kanyang Divine Kingdom, hindi pa rin niya napigilan ang kanyang kamatayan. At ngayong wala nang may-ari ang Divine Kingdom, kinuha ito ni Zhao Fang para sa kanya. Ang matandang babae ay ang pangalawang Third Heaven God Lord na pinatay ni Zhao Fang matapos ang kanyang tagumpay. Siyempre, ang matandang babae at ang God Lord Dream ay parehong nasugatan at wala sa buong lakas. Swish! Nang patay na ang matandang babae, ipinagpatuloy ni Jiao Fang ang pagpatay sa mga natitirang miyembro ng Illusion God Sacred Land. Matapos masaksihan ni Jiao Fang ang pagpatay sa dalawang Third Heaven God Lords ng kanilang Sacred Land, nagkaroon sila ng takot kay Jiao Fang na nakaukit sa kanilang mga kaluluwa. Nang makitang paparating na si Jiao Fang, tumakas sila sa sobrang takot. Ngunit sa bilis at lakas ni Jiao Fang, ang pagpatay sa mga taong ito ay kasing dali ng pagangat ng isang daliri. Ilang sandali lang bago tuluyang nabura ang puwersa ng Illusion God Sacred Land. Lumingon si Zhao Fang sa malayong Heaven's Legacy Race Battlefield. Swish! Si Yu Liu Ping at ang natitirang mga miyembro ng Heaven's Legacy Race ay nakaupo sa isang bilog na pilak na plato at tumatakbo palayo. Habang pinapatay ni Zhao Fang ang God Lord Dreamcaller at ang matandang babae, pinili ng Heaven's Legacy Race na umatras. Ang metal plate ay may hindi kapanipaniwalang bilis, ngunit ang Twilight Valley ay medyo mabilis sa kanyang sarili. Mahigpit niyang hinabol, malamig ang mukha na may intensyong pumatay. Swish! Agad na kumilo si Jiao Fang upang iwasan si Yuliuping. Jiao Fang, ang kamahalan ng Heaven Lord ay darating. Tapos ka na. Napaluwa si Liuping sa galit. Heaven Lord. Ang pangalang ito ay nagtanim ng takot sa isip ni Jiao Fang. Ang Heaven Lord ay nag-iwan ng napakalalim na impresyon sa kanya sa kanyang pananatili sa Heaven's Legacy Race Divine Kingdom. Nagtitiwala siya na siya ay lubos na mawawalan ng kapangyarihan laban sa Heaven Lord. Ang pagkatalo ay tiyak at makatakas sa isang malapit na imposible. Senior Twilight Valley, ayusin ang Divine Kingdom at maghanda upang lumipat. Ipaubaya mo sa akin ang taong ito. Nag-message si Zhao Fang. Layunin ng Heaven Lord na makuha ang Ninth God Eye. Bilang miyembro ng Heaven's Legacy Race, halos tiyak na ipinalam ni Yul Yu Liu sa Heaven Lord ang unang pagkakataon na mayroon siya, kaya nag-aalala pa rin si Zhao Fang. Sige. Agad namang umalis si Twilight Valley. Ang Heaven's Legacy Race ay talagang napakahirap harapin. Mahirap para sa kanya na pumatay ng taong kapareho niya. Bilang karagdagan, mayroon siyang matalas na pagunawa sa kung gaano nakakatakot ang lahi na ito. Kung talagang may ilang eksperto sa Heaven's Legacy Race na pupunta rito, ang paglipat ng base ay talagang una niyang prioridad. Natuwa si Yuliu Ping. Ang kanyang kamatayan ay malamang kung kailangan niyang harapin ang Twilight Valley at ang Ninth God ay nang sabay, ngunit kung isa lang ang kaharap niya, lubos siyang kumpiyansa sa kanyang mga pagkakataong makatakas ngunit biglang naramdaman ni Yul Yu Liuping ang isang malakas at pamilyar na enerhiya. Ito ang, ang enerhiya ng Heaven's Legacy Race Bloodline. Naalarma si Yul Yu Liuping. Ito ba ay mga reinforcements? Ngunit hindi siya humiling ng anumang reinforcements. Sa sandaling ito, isang madilim na pilak na liwanag ang sumugod sa puwang sa Divine Kingdom. Enerhiya ng Heaven's Legacy Race, at isang napakalakas. Nagulat si Zhao Fang sinabi ni Yuliuping ilang sandali ang nakalipas na ang Heaven Lord ay darating, at ngayon ito ay nangyari. Naghinala pa siya na ang taong ito ay ang Heaven Lord mismo. Kaboom! Ang madilim na pilak na liwanag ay bumaril at pagkatapos ay nagsimulang mamilipit, kalaunan ay naging isang napakalaking multo na naglalabas ng walang hangganang lakas. Ito ay isang kahangahangang matanda na may puting balbas at buhok. Nakasuot siya ng kulay abong shell sa kanyang likod na natatakpan ng mga sinaunang at misteryosong imahe. Ang mga mata ng matanda ay tila mga bintana sa universo, nakikita ang lahat. Ang Heaven's Legacy Race Ang lahat ng iba pang mga tao sa Divine Kingdom ay naging mapagbantay na parang nahaharap sa isang malaking kalaban. Ang mga kakaibang katangian ng hitsura ng taong ito ay walang alinlangan na kinilala siya bilang isang miyembro ng Heaven's Legacy Race higit pa rito, ang enerhiya na ipinalabas ng figure na ito ay nagbigay ng malaking presyon sa lahat ng naruroon. Hindi ito ang Heaven Lord, isip ni Zhao Fang. Gayunpaman, hindi maarok ang Heaven's Legacy Race. Hindi katakataka na ito ay isang top class na eksperto na hindi pa niya nakakaharap. Ngunit mas natigilan si Yu Liuping. Chan Wu. Nalaglag ang pangani Yu Liuping sa gulat iniisip niya kung may darating na malapit na eksperto mula sa Heaven Defying Faction ngunit nagulat siya ang bagong dating na ito ay si Yu Chanwo. Zhao Fang, sa wakas ay nakita tayong muli. Tumingin si Yu Chanwo kay Zhao Fang at mainit na ngumiti. King of Gods, Kabanata 1512. Ang imbitasyon ni Chanwo. Habang lumilitaw ang projection ni Chanwo sa Light Race Divine Kingdom, malapit sa gilid ng Chishing Zone. Buzz Boom! Isang spatial vortex ang lumitaw sa hangin, isang figure na dahan daw ang umuusbong mula dito. Ito ay isang matanda na nakasuot ng itim, ang kanyang itim na buhok ay lumulutang sa kanyang paligid na parang itim na talon sa kabila ng kawalan ng hangin. Ang kanyang madilim at malalalim na mga mata ay kumikinang sa malamig at masasamang liwanag. Sa sandaling lumitaw siya, ang nakapalibot na espasyo ay halos nagyelo at naging napakabigat ang taong ito ay walang iba kundi ang God King ng Illusion God Sacred Land ng Chishing Zone, ang God King Nether Cloud. Ninth God Eye, hindi ko akalain na mapupunta ka sa Chishing Zone. Bulong ni God King Nether Cloud. Ang balita na natanggap niya dati ay na si Jiao Fang ay lumitaw sa Tongtai Zone at nakakuha ng isang legacy ng Heaven Mending Race, ngunit sa loob lamang ng dalawa o tatlong buwan, si Jiao Fang ay nakalakbay sa ilang mga zone at nakarating sa Chishing Zone kung hindi niya natanggap ang balitang ito mula kay Godlord Dreamcaller, hindi siya maniniwala. Sa ilang kadahilanan, kahit na matapos malaman ang eksaktong lokasyon ng Ninth God Eye, nakaramdam ng hindi maipaliwanag na pagkabalisa ang God King Nethercloud. Kapag nakuha ko na ang Ninth God Eye, maaari na akong maging isang Diyos. Ngunit ang pag-iisip ng Ninth God Eye ay hindi napigilan ni God King Nethercloud ang kanyang pananabik, at hindi niya maiwasang matuwa. Habang naghahanda ang God King Nethercloud na umalis, nakatanggap siya ng mensahe mula sa isa sa mga nakatataas na elder ng Illusion God Sacred Land. Ano? Ang Nightmare Beast King ay malapit ng masira ang selyo nito. Nang inag ang katawan ni God King Nethercloud sa gulat. Ang Nightmare Beast King ay isang kakilakilabot na sinaunang hayop na halos antas ng God King na selyadong sa loob ng Illusion God Sacred Land. Napakataas ng level nito na kahit ang God King Nethercloud ay nahirapang paamuhin maliban kung nagimbite siya sa isang beast tamer na antas ng God King. Masyadong mahigpit ang kahilingang ito, kaya nagpa siya ang Illusion God Sacred Land na ay seal ang halimaw sa loob ng isang ipinagbabawal na lupa. Ang Nightmare Beast King ay naglabas ng invisible energy na nagbigay daan dito na makinabang sa Illusion daw at Dream Dao na nilinang ng mga disipulo ng Illusion God Sacred Land. Kaya, habang ang illusion god Sacred Land ay umunlad, ang Nightmare Beast King ay nakatanggap din ng isang tiyak na antas ng benepisyo. Ang selyo ng Nightmare Beast King ay pinalakas ng isang beses bawat milyong taon. Dapat ay mayroon pang limang libong taon na natitira, tama ba? Bakit napakaaga nitong sinisira ang selyo? Ang god king Nethercloud ay medyo nagalit. Ang Nightmare Beast King ay napakalakas. Maliban kung naruroon ang isang god king, kakailanganin ng ilang Third Heaven God Lord para sugpuin ito. At sa sandaling masira ng Nightmare Beast King ang selyo nito, tiyak na susubukan nitong ipaghiganti ang sarili laban sa Sacred Land. Ang Illusion God Sacred Land ay daranas ng napakalaking dagok, at ang buong Chishing Zone ay haharap sa isang kalamidad. Masasabi ng isa na, kung ang Nightmare Beast King ay hindi agad naselyuhan sa sandaling masira ang selyo nito, ang buong Chishing Zone ay mawawasa. Sa isang sandali, ang God King Nethercloud ay nahuli sa isang dilema. Kung pupunta siya upang mahuli ang Ninth God Eye, ang Sacred Land at ang Chishing Zone ay magdurusa sa isang hindi maiisip na sakuna. Pakiramdam niya ay sobra-sobra na ang lahat para maging isang coincidence. Kababalik lang niya sa Chishing Zone at malapit na niyang mahuli ang Ninth God Eye nang magpasya ang Nightmare Beast King na subukang sirain ang selyo nito. Ang Illusion God Sacred Land ay ang pundasyon na iniwan ng mga ninuno ng Illusion God Race isang daang milyong taon na ang nakalilipas. Hindi ito maaaring hayaang sirain. Ngunit tungkol sa Nint God ay, ang Diyos na ito ay may plano. Sa huli, nagpa siya si God King Nethercloud na subukan ang dalawa. Swish! Ang maitim na ulap ay lumundag, at isang lalaking nasa katanghaliang gulang ang nakasuot ng itim na damit. Ang nasa ang gulang na lalaking ito ay ang kanyang clone. Ito ay medyo katulad sa hitsura ng God King Nethercloud, na parang siya noong kanyang kabataan. Maghiwalay na tayo. Ang God King Nethercloud ay tumawag, at pagkatapos ay nawala siya. Swish! Nagtungo sa ibang direksyon ang nakasuot na itim na nasa ang gulang na lalaki. Ang clone ng God King Nethercloud ay may 40% ng kanyang lakas kahit na hindi nito makuha ang Ninth God Eye, mapipigilan siya nito ng matagal para sa God King Nethercloud na matapos ang pakikitungo sa Nightmare Beast King. Samantala, sa Light Race Divine Kingdom, isang napakalaking projection ang lumutang sa kalangitan, isa na tiningnan ng lahat sa Divine Kingdom ng buong kataim Taiman. Jiao Fang, sa wakas ay nagkita tayong muli. Tumingin si Yu Chan Wu kay Jiao Fang at mainit na ngumiti. Si Jiao Fang ay naging pipi. Hindi naman kakaiba para sa isang Heaven's Legacy Race na malaman ang kanyang pangalan, ngunit sa tono ng taong ito, tila nagkita na sila noon pa. Walang ideya si Zhao Fang kung sino ang lalaking ito. Kling. Klang. Nagtapo ng maliit na pas ang magnanakaw ng ilang tansong barya, at kumislap ang mga mata nito. Sa dekalayuan, si Yu Liu Ping ay nanginginig sa gulat. Hindi niya akalain na magpapadala si Yu Chan Woo ng projection sa lugar na ito mukhang sinusubukan pa rin ng Sage Faction na hadlangan ang plano ng Heaven Lord. Sabi ni Yuliuping sa sarili. Swish! Nakontrol ang pilak na plato, tumakas si Yuliuping. Gusto mong umalis. Mabagsik ang mukha ni Jiao Fang habang naghahanda siyang hampasin. Ngunit sa parehong oras, siya ay medyo nalilito. Hindi ba ang projection na ito ay mula sa isang miyembro ng Heaven's Legacy Race? bakit si Yu Liuping ay tumakas sa ganap na takot? Zhou Fang, ang God King Nether Cloud ay bumalik na sa Chishing Zone. Dapat kang umalis sa lugar na ito sa lalong madaling panahon. Mabagal kumilo si Yu Chanwo. Casual lang niyang sinulyapan si Yu Liuping noon. Nagpapatuloy na hindi siya pinansin. God King Nether Cloud. Ang pangalang ito ay naging dahilan upang manginig sa takot ang lahat ng naruroon. Ang God King Nethercloud ay ang God King ng Illusion God Sacred Land. Kahit na ang Twilight Valley ay hindi kumpiyansa na makakayanan niya ng kahit ilang suntok mula kay God King Nethercloud. Sino ka lang? Agad na tanong ni Zhao Fang. Bakit ito ipinaalam sa kanya ng Heaven's Legacy race member na ito? Wala na si Zhao Fang sa mood na habulin si Yu Liu Ping. Kung talagang bumalik si God King Nethercloud, malamang na makarating siya dito sa oras na mapatay ni Jiao Fang si Yu Liu Ping. Ang isa sa aking mga clone ay minsang nanirahan sa Six Warlock Divine Tower ng Asher Flower Continent. Simpleng paliwanag ni Yu Chan Wu. Six Warlock. Gulong-gulo ang isip ni Jiao Fang sa pagkaunawa. Matagal na siyang naghinala na ang Six Warlock Divine Sage ay hindi ang sinasabi niyang siya, ngunit hindi niya inaasahan na isa lamang itong clone. Sa kasalukuyan, ang orihinal na katawan ng Six Warlock Divine Sage ay nagpakita ng kanyang sarili kay Zhao Feng bilang isang projection. Ang Six Warlock Divine Sage ay matagal nang naghinala na si Zhao Feng ay ang Ninth God Eye, ngunit hindi niya ito sinubukang agawin, kaya hinala ni Zhao Feng na, habang ang Six Warlock Divine Sage ay maaaring miyembro ng Heaven's Legacy Race, hindi siya kaaway. Sa gilid, natigilan din si Xin Wuang. Miembro ka ng Sage Faction? Tanong ni Twilight Valley. Noong sinasalakay ng Heaven Defying Faction ang Light Race, tinulungan ng Sage Faction ang Light Race. May impresyon pa nga ang Twilight Valley sa hitsura ni Yu Chan -woo. Ang Sage Faction. Biglang naintindihan ni Zhao Fang. Alam ng maraming eksperto ng Ancient Desolate Realm of Gods ang tungkol sa Heaven's Legacy Race. Ang lubhang matali ng lahi na ito ay hindi magkakasundo sa loob. Ito ay nahahati sa dalawang pangkat. Ang Heaven Defying Faction ay nilabanan ang langit sa mga aksyon nito, habang ang Sage Faction ay sumunod sa kalooban ng langit at tinulungan ang lahat ng nabubuhay na nilalang. Dahil sa sitwasyon, ang mga miyembro ng Heaven's Legacy Race na pinamumunuan ng Heaven Lord ay malamang nakabilang sa Heaven Defying Faction, at si Yu Chanwo ay kabilang sa Sage Faction. Ipinaliwanag nito kung bakit hindi nakuha ng Six Warlock Divine Sage ang Ninth God ay ni Zhao Fang. Tama. Kung wala kang mapupuntahan, pwede kang pumunta sa pwesto ko. Pagkasabi nito, biglang lumabo ang projection ni Yu Chanwo. Ito ay naging malinaw na ang aktwal na katawan ni Yu Chanwo ay napakalayo sa Chishing Zone. Natahimik ang mga miyembro ng Light Race at Giant God Race ang Chixing Zone ay hindi na isang lugar na maaari nilang tutuluyan, at si Xin Huang ay hindi pa nakakaisip ng bagong lugar na lilipatan. Ang Sage Faction ay talagang isang ligtas na lugar. Kahit na masubaybayan sila ng Sacred Land, hindi ito mangangahas na kumilos ng walang ingat sa teritoryo ng Sage Faction. Siya ay nag aalangan kahit na dahil hindi niya gaanong naiintindihan ang tungkol sa Sage Faction at medyo nag-aalala. Ang Light Race ay may katulad ng mga alalahanin. Ano ang ginagawa ng Sage at Heaven Defying Factions? Biglang tanong ni Zhao Fang. Pagkatapos manatili sa Heaven Defying Factions Divine Kingdom at gumugol ng oras kasama ang Heaven Lord, natitiyak ni Zhao Fang na may gagawin ang Heaven Defying Faction. Ano mang bagay na pinaghirapan ng Heaven's Legacy Race ng Heaven Defying Faction ay hindi maaaring maging normal. Naramdaman pa ni Zhao Feng na ito ay konektado sa kanya, kung hindi, ang Heaven Defying Faction ay hindi magbabayad ng napakalaking halaga upang subukang makuha ang Ninth God Eye. Maliban sa Heaven Defying Faction, ang may pinakamataas na pagkakataon na malaman ang sagot na ito ay ang Sage Faction. Ang Sage Faction at Heaven Defying Faction ay hindi nakipag-usap sa isa't isa sa maraming edad. Hindi ako malinaw kung ano ang sagot, at bukod pa, walang sapat na oras para pag-usapan ito. Huminto si Yu Chanwo ng ilang sandali bago umiling. Lalong lumabo ang projection, at tila anumang oras ay maaaring mawala. Senior, mangyaring sabihin sa amin ang iyong partikular na lokasyon. Matapos mag-isip ng ilang sandali, sa wakas ay nakapagdesisyon si Jin Wuang. Nag-aalangan pa ang Twilight Valley kung hindi sila nililin lang ni Yu Chanwo at talagang pupunta ang God King Nethercloud dito, kailangan nilang umalis dito ng mabilis o harapin ang hindi maisip na mga kahihinatnan. Ito ang eksaktong lokasyon at ruta sa Sage Faction. Nasa iyo ang lahat. Lalong lumabo ang projection ni Yu Chanwo. Ipinadala niya ang impormasyon sa isipan ni Najao Fang, Zin Huang, at Twilight Valley. Matapos gawin ito, ang projection ni Yu Chanwo ay ganap na nawala. Joe Fang, ano ang pipiliin mo? Tanong ni Twilight Valley. Pupunta ako sa isang paglalakbay sa Sage Faction. Paninindigan ni Zhao Fang. Matagal nang alam ni Yu Chanwo na siya ang Ninth God Eye, ngunit wala siyang ginawa. Bukod dito, naabot ni Zhao Fang ang kanyang kasalukuyang antas sa hindi maliit na bahagi dahil sa tulong ng Six Warlock Divine Sage. Ito rin ay patunay ng gabay na prinsipyo ng Sage Faction ang pagsunod sa kalooban ng langit at pagtulong sa lahat ng nabubuhay na nilalang. Habang nawala ang projection ni Yu Chanwo, isang puting nakadamit na figure at maraming tanong ang lumitaw sa isip ni Zhao Fang. Sa kanyang unang pagkakataon sa Chishing Zone, nakita ni Zhao Fang ang isang taong lubos na kamukha ni Liu Qingxian. Ilusyon ba iyon? Bakit nawala ang Fanlun Ancient Sound Palace ng Sky Sacred Jin Palace, at saan nagpunta ang tao sa loob? Marahil ay alam ng Six Warlock Divine Sage ang tungkol kay Liu Chengsen o sa kanyang sitwasyon. Bilang karagdagan, kung ang Sage Faction ay talagang walang masamang intensyon, ito ay tunay na magsisilbing isang ligtas na daungan. Medyo namang ha ang Twilight Valley sa sagot ni Zhao Fang. Si Zhao Fang ay ang Ninth God Eye, ngunit nang ahas siyang pumunta sa Sage Faction. Ano ang kailangan niyang katakutan noon? kung ang Sage Faction at Heaven Defying Faction ay wala sa parehong panig, marahil ay maaari pa niyang gamitin ang Sage Faction para maghayganti sa Heaven Defying Faction. Sa parehong sandali, sa isang zone sa katimugang rehiyon ng Ancient Desolate Realm of Gods, dalawang figure ang nakatayo sa isang puting ulap. Isa sa kanila ay si Yu Chan -woo. Sa tabi niya ay isang maganda at marangal na babae, misteryoso at ethereal, isang lotus sa isang lawa, payat at matikas. Tera na, nagawa na natin ang dapat nating gawin. Choice nila ngayon. Iminulat ni Yu Chanwo ang kanyang mga mata, baka sa kanyang mukha ang pagkapagod. Sige. Simple at mahina hong sagot ni Liu Chinksen. Ang malaking tamad na pusa sa kanyang balikat ay humikab. Mukhang hindi maintindihan kung bakit pumunta rito ang pantas at si Liu Chinksen. Sa tingin mo ba darating siya? napangiti si Yu Chanwu hindi pa ba alam ni Grandmaster ang sagot isang malabong iti ang lumitaw sa matikas at makapigil hiningang magandang mukha ni Liu Qingxian